Tapos na siya. Bundat po siya. Pasko. Nabusog. Welcome back to my channel. This is Lisa from Border Balloons. Nagbabalik ang nagdudunong-dunungan, ang nagtuturo-turuan ng tungkol sa kaek-ek. In this another episode of our Border Balloons Vlogmas, I will show you how to make a drumroll. Twisted gingerbread balloon. So, let's get started. So, yung mga kakailanganin po natin sa ating paggawa ng gingerbread twisted balloon ay ang mga sumusunod. 2 or 3 na mocha brown, balloon 260. Isang white na balloon 160. 5-inch na mocha brown. And I think this is balloon 321. Okay? So, kakailanganin din natin ng pump, marker of course. Ito, wala ko akong white na pangsulat, so ito na lang. Liquid paper. Ano bang tawag dito? Correction fluid. And scrap na red. Okay? 160. So, simulan na natin. Inflate muna natin ang isang mocha brown. Okay? Tapos, ito yung 5 inches. Ito yung magiging pinaka-head niya. Okay? Parang kagaya nung sa snowman, right? Yan. Siguro mga 4 inches. Okay? Ngayon, gagawin natin yung katawan. Ako ba simula? Hindi alam paano gawin yung simula. Hindi dapat kasi walang ano yan. Okay, sige, ito, pwede na to. Ito yung pinaka kamay niya, right? So, maikli lang naman yun. Kamay nun. Tapos, yung katawan, 5 fingers. 4 and then 5. 4 inches, 4 fingers, and then 5. And then, make ka lang ng another 5 fingers. To make it 4, right? Mo dyan. Then, isa pa. To make it 5. But this time, you have to put in the center. Parang dito. Ang tawag dyan? Torso ba yun? Dalawa sa likod, 3 sa harapan. Okay? So, total of 5. So, ito yung kamay, right? Singit mo lang yan dyan. But the thing is, we have to put the head first, okay? Mahala po kayo kung anong mauuna. Pero, gawin ko na to. Para makita na natin. Mas na-excite kasi ako pag nakikita ko na yung pinaka, main. Kunyari, yung mukha. Ganyan. Yung ulo. So, yan. Right?
Ano siyang pumpkin. Oh, 4 inches din. Kinuha ko yung end. Ito yung pangbubuhol ko. Ito yung isang paa. Okay? Ayan. Isa na lang. O pa tayo ng dulo lang. And then inflate. So see, 3 fingers. Ito yung another one. Paa niya. Isang kamay na lang, okay? Isa pa. Four fingers. Tapos na siya. Bundat po siya. Pasko. Nabusog. Okay? Ngayon, kailangan natin ng design. Lagyan na natin yung mata niya. Okay? Yung mata, syempre, below. Hindi ko makita. Sa akin muna, okay? Tapos, panglagay ko, wala akong pang ibang kulay eh, na white eh, para sa mata niya. Dot lang. Yan! Kita mo ba? Ganda. Yung iba nang lalagay ng pink dito. Okay na yan. Ganyan. Tapos, lalagyan natin ng, di ba meron siya dito sa gilid? Oh, may button hole pala yan. Ito. See? Tapos, lagyan pa natin ng anik-anik. Vest niya. Yung kabila. Ikot natin sa kabila. Tapos dito sa kabila ulit. Lagyan natin sa kabila ulit. Yan. Tapos, ikot mo lang dyan sa may bandang ulo. Tapos, yung kamay, dapat may puti dyan. Right? But, I will not use this. Ito na lang, marker. Okay? Ay, marker. This one. Liquid correction. Correction liquid. So, ito na po yung isa. So, lalagyan po natin dito. Pwedeng ito po yung gamitin nyo or dapat ikutan nyo ng wala na ho kasi akong white na balloon 160 na pwede kong iikot siya. Konti na lang. Dalawa na. Yan. Right? Doon ka tumingin. Snobbish ka. Ito talaga yung ginagamit ko. Kasi hindi ko po talaga alam yung alternative na white na kung may suggestion po kayo kung ano yung pwede kong gamitin na may white na marker ba? Hindi ko kasi alam. Kung ano lang yung maisip ko na uy, sa tingin ko pwede na yan.
Kung alam, improvise lang lagi. Yan. Okay? Ngayon, gawan po natin siya dito ng sira ulo. Sombrero. Para santang-santa na siya. Ay, santa. Santa. So, ito yung balloon 3, 2, 1. Ita-try ko lang. Yan. Mahala na po kayo mag-imagine kung ano itsura niya. Kailangan natin itong ilagay. Yan. Basta labo-labo na siya dyan. Santa hat. Ano Santa hat? Tapos, papatong na natin sa ulo niya. Sabi ko naman sa inyo eh. Gagawan din ang paraan niya. So, ito na, right? Yung Santa hat. Palagay na natin kay gingerbread na. Tada! Yan na ang ating. Mahirap ba? Ako din nahirapan eh. Pasensya. Yan ang nakayanan ng lola niya. Oh. Ang ating gingerbread, twisted gingerbread. Malaki. Oh, si gingerbread, okay? Na nakasanta hat. Yan, barkada na sila. Hope you like it. Thank you for watching this video. See ya!